Hello guys, welcome pala sa aking channel, Iko Mekaniko. So isang maganda at pinagpalang araw po sa lahat guys. Ano pala, may ginagawa ko ito na Toyota Hilux 1991 model. Ayan, 1991 model. So diesel engine. Kung hindi ako nagkakamali guys, ang makina nito ay Toyota 2L. So medyo matagal na modelo na po ito guys, 1991 model. Pero maayos na maayos po itong sasakyan. Sariwa pang itsura. So ang pinakaisip po nito guys, ayaw umandar. So papatinig ko po sa inyo guys yung redondo. Malakas yung kanyang battery pero ayaw tumuloy yung andar. Pigil na pigil yung kanyang redondo guys. Parang ang dating ay lobat yung battery, pero hindi lang lobat. So yan po yung cranking niya guys. Parang hirap na hirap umikot. So ito po ang issue nito guys, low cranking no start. So napansin nyo dito guys, itong terminal ng positive nag-iinit. So yung ground hindi naman masyado, mas mainit itong sa positive nag-iinit. So okay po itong battery guys, okay naman itong ground, maayos naman yung ground connection. So pagka ito guys na low cranking, check ko guys yung ano yan, check ko guys yung starter motor yan. Ayun yung starter motor, check ko yung armature yan guys, kasi pagka itong low cranking, maliban sa ground guys, pag low cranking ang sakin guys, halimbawa kayo na itong trouble at okay ang battery, tapos ang dating para pag i-start parang lobat pa rin ang battery. So check mo na yung mga yung connections ng battery, yung ground, yung live wire, kailangan check muna kung walang naglo-loose. So pagka okay na po lahat ng connections ng battery guys, mapa-positive man or negative, so tulad po nito guys, okay naman yung positive line, tsaka yung linya ng ground okay naman. So check ko guys ako nito, yung armature ng starter motor. Tingin ko may problema ng armature nito guys. So yan, Toyota Hilux 1991 model. So ayan guys, dito lang ang video. At kung bago pa lang kayo guys sa aking channel, paki-subscribe niyo po yung aking channel, Iko Mekaniko. At pakipindot na rin po guys yung notification bell na all, para every time po na mag-upload ako ng new videos tungkol sa paggawa ng sakyan, ma-update or ma-notify din po kayo guys. So
mag-update na lang po ito sa mga guys tungkol dito sa ginagawa ko na Toyota Hilux 1991 na model diesel engine. Maraming salamat po guys. God bless.